Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. At ngayon guys, meron naman tayong bagong phone na i-unbox. Ito ay ang unboxing ng Realme C15. So ayun nga guys, medyo matagal-tagal tayo nagpahinga at na-miss ko kayong lahat. Guys, kamusta kayo? Pero syempre, wala naman kayong pakialam ulit sa buhay ko kung kaya't mag-proceed na tayo sa unboxing ng Realme C15. So ang unit na nakuha natin guys ay ang PH Squad Edition ng Realme C15 kung saan ang box natin ay may special doodle art sa kanyang harapan. So ito guys ay isang limited edition box na makukuha natin exclusively sa Lazada store. Yung details mamaya sasabihin ko. So special ang art na nakukuha natin dahil gawa yan ng isang Pinoy na si Vince Rico Hermoso. Siya guys ang nanalo sa ating Doodle Box Challenge na ginawa ng Realme at ay nga yung art niya yung ginagamit natin dito sa cover. So ang kinaganda ng doodle art niya guys ay pinapakita talaga sa atin ang Pinoy community nga kung saan meron dito mga social media and then at the same time yung features ng ating Realme C15. Dahil pagdating dito sa right side ng ating box makikita natin ang katagang Game On. Dahil nga ang Realme phones guys ay madalas na minamarket bilang mga budget gaming phone. Ngayon naman dito sa taas na part ng ating box ay nakalagay ang letters na HD dahil yan ang screen resolution na makukuha natin mula sa ating Realme C15. And then dito naman sa left side ay isang cartoon battery dahil isa sa main features ng ating Realme C15 ay ang kanyang battery. Pero syempre mamaya na natin pag-usapan ng features ng Realme C15. Doon muna tayo sa unboxing niya. So pag tinanggal natin ang cover guys, again bubungad sa atin ang isang compartment kung saan nakalagay ang mga kataga na hey, welcome to Realme family. Aside dyan guys, pag tinignan natin ang loob ng compartment na to, nandyan ang isang letter na mula sa Realme na again, wini-welcome nga tayo sa kanilang family. And then yung mga documents natin, yan ay ang important information guide at saka ang quick guide. Aside pa dyan guys, nakalagay din syempre sa loob ng ating compartment ay ang SIM ejector tool katulad ng ibang mga Realme phones naman na na-release ngayong taon. So kung bibili kayo ng Realme C15 guys, kayo ang magpo-provide ng case para sa kanya. Ngayon, going back to the box naman guys, ayan makikita na natin ang Realme C15 na unit mismo covered in protective plastic. Pero syempre, itatabi muna natin yan para i-check out pa ang ibang laman ng ating box. Ngayon, kapag tinanggal naman natin tong divider, atin ang makikita ang isang micro USB cable and then finally, ang kanyang 18-watt charger. So pagdating sa contents ng ating box guys, mukhang ito na lahat yun. Kung kaya't iligpit na natin yan para makapag-focus na tayo syempre sa Realme C15 mismo. At ngayon na naligpit na natin yan guys, ayan syempre tanggalin na muna natin ang Realme C15 sa kanyang protective plastic. At ayan makikita na nga natin ang kanyang back design. So for the back design, makakuha tayo ng isang textured back na naman. Same dun sa ibang mga budget phones na na-release ng Realme ngayong taon na meron tayong mga onting geometric lines. Personally, nagustuhan ko yung design ng ating Realme C15, especially yung color niya. Very classy, very simple, and very clean para sa akin yung itsura na to na napakaganda para sa isang budget phone. Yes guys, ang Realme C15 ay mako-consider natin na budget phone pero mamaya ako na syempre sasabihin sa inyo yung presyo niya. Ngayon, iset up muna natin ang Realme C15 para syempre mas makita natin ang mga features niya pa. So ngayon na setup na natin guys ang Realme C15, dito muna tayo sa screen ng phone na to. So para sa screen, nakakakuha tayo ng isang 6.5-inch HD resolution display at comparing it to other phones naman guys, wala masyadong kakaiba mula sa ating display. Ngayon dito sa taas niya ay ating makikita ang kanyang selfie camera. Ang binibigay sa atin ng Realme ay isang 8 megapixel selfie camera na for me enough na naman, especially for a budget phone. Ngayon going to the
the back naman of the Realme C15, ating makikita again ang kanyang napakagandang back design. So personally guys, para sa akin sa mga na-release na phones ng Realme, ito ang pinakamagandang color na nalabas nila sa mga budget phone nila. Very simple and very classy. Para sa akin, mas premium siya tingnan mula dun sa ibang mga Realme phones na na-release ngayong taon. So, ang color na nakukuha natin ay ang Seagull Silver para sa ating Realme C15 at may available tayong dalawang colors dyan. Una nga ay itong Seagull Silver, tapos yung isa naman ay ang Marine Blue. So, yung Marine Blue para siyang navy blue na itsura, and either of the colors guys, para sa akin napakaganda nila pareho tingnan, so hindi kayo madidisappoint sa design talaga na ating Realme C15. Tapos dito ngayon sa medyo taas na part naman, andyan ang ating fingerprint sensor na para sa akin very responsive naman ang nakukuha natin. And also for the Realme C15, nakakakuha tayo ng face unlock na very responsive din. So either of the two guys, kung ano yung mas prefer nyo na way para i-unlock ang inyong phone, maayos naman na nag-work ang Realme C15 dyan. Ngayon, kung mapapansin nyo ang camera setup natin, nakakakuha tayo ng isang quad camera setup for the Realme C15. So, very surprising yun dahil para sa isang budget phone guys, minsan lang tayo makakuha ng quad camera setup. So, para sa ating rear camera naman guys, makakakuha tayo ng isang 13 megapixel na main camera, isang 8 megapixel na ultra-wide lens, isang 2 megapixel na black and white lens, and then finally a 2 megapixel retro lens. So yung dalawang lenses guys na nakuha natin para sa ating Realme C15, medyo weird siya kasi before yung nakukuha natin na iba't ibang mga parang focal length ng lenses, meron tayong macro lens, meron tayong depth sensor, and then ultra wide lens. Pero dito nga sa dalawang lens natin, meron tayong black and white lens at saka retro lens. So para silang filter guys kung saan makakakuha dapat tayo ng mas magandang performance instead na parang digitally natin i-apply yung filters. Mas maganda yung makukuha natin na parang contrast at saka colors mula sa mga filters na nanggagaling dito sa lenses na to. At syempre, tinest out natin ang camera performance ng ating Realme C15 at ito ang mga nakuha natin na results. Higher cheek. Higher cheek. Spin. High five. Good boy. So for the camera performance guys of the Realme C15, masasabi ko na we are getting a very sufficient performance naman mula sa isang budget phone. Hindi ko masasabi na ito ang pinakamagandang camera setup natin sa isang budget phone, pero at the same time, hindi rin talaga siya masama. Ang kailangan lang talaga nating i-make sure ay well-lit ang environment kung saan kumukuha tayo ng photos at stable ang pagkuha natin ng photo para talaga maiwasan natin ng blur at para mas ma-improve natin ang quality ng photos natin. Para naman dun sa dalawang lens guys na meron tayo dito sa dalawang phone na to, maganda silang addition sa ating setup, pero personally hindi ito yung parang deal or no deal sa akin pagdating dito sa phone na to. Meron pang ibang mga mas magagandang features na ma-offer sa atin ng Realme C15 at ngayon yan na ang pag-usapan natin. So dun tayo sa specs guys ng phone na to. Unahin muna natin sa CPU niya. Para sa CPU, meron tayo nakukuha na MediaTek Helio G35 na chipset, and then nakakakuha naman tayo guys ng 3GB of RAM and then 64GB of internal storage. However guys, para sa RAM, meron tayong option na kumuha ng isang 4GB of RAM para sa Realme C15. So yun, at least meron tayong choice kung gusto natin mas mataas yung RAM ng phone na kukunin natin. Aside pa dyan guys, for the battery naman of the Realme C15, nakakakuha tayo ng isang napakalaki na 6,000 mAh na battery. So napakalaki nun guys, especially sa mga phones ngayon
na madalas ang nakukuha natin is 5,000 mAh lang. Ibig sabihin, kung naghahanap kayo ng phone na napakahaba ng battery life at gusto nyo less yung times na nag-charge tayo ng phone, napakagandang option para sa inyo ng Realme C15. Ngayon, for this unit nga guys, meron tayong 3GB of RAM at tinest natin siya for gaming at ganito ang performance na nakuha natin. So for the Realme C15 guys, nakakakuha tayo again ng very sufficient na gaming performance, especially na ang pinag-usapan natin ay isang budget phone lamang. So for Mobile Legends guys na games, ang pinakamataas na graphic quality natin ay high at very enough naman yung performance natin kahit nga naka-high na ang settings natin. Although pwede pa rin naman nating ibabato para mas makakuha pa tayo ng mas magandang performance, pero either way guys, hindi naman yun masama para sa ating Realme C15. Syempre, for the gaming performance guys, tatry kong gawa ng separate gaming review ang ating Realme C15 para talaga malaman kung gaano ba siya kaganda for gaming. Aside pa dyan guys, syempre dun tayo sa ibang parts ng ating Realme C15. Dito sa kanan, makikita natin syempre ang kanyang lock button at saka ang kanyang volume buttons. Dito naman sa kanyang taas, wala tayong makikita dyan. Tapos dito sa kaliwa ay ang kanyang SIM card tray. And then dito sa baba ay ang ating speaker grills, ang micro USB port, at saka syempre ang ating headphone jack. So para doon sa mga hindi pa nakaka-move on kahit 2020 na guys, napakabagay sa inyo ng Realme C15 dahil hindi rin siya nag-move on sa headphone jack guys. So anyway guys, yun na ang ating unboxing at saka initial camera test at saka gaming test para sa ating Realme C15. At syempre, bago natin i-evaluate yan, alamin muna natin ang presyo ng phone na to. So para sa 3GB variant guys ng Realme C15, makukuha natin yan sa presyong 6,490 pesos. At para naman guys sa 4GB variant natin guys, yan ay makukuha natin sa presyong 6,990 pesos. At para naman dun sa naghahanap guys ng limited edition nga na PH Squad Edition ng ating Realme C15, yan ay available sa ating 3GB variant at makukuha lamang natin siya sa Lazada. So exclusive to guys, at available siya guys today August 20 and also on August 28. Pero again nga, limited edition to guys, so hindi ko alam kung ma-out of stock sila agad nito or kung magkakaroon pa tayo ng available. So kung interesado kayong kunin itong PH Squad Edition nga guys, I suggest i-check out nyo na ang Lazada page nila para isa kayo sa makakuha ng unit na katulad nito. So finally guys, ano ba ang masasabi ko para sa ating Realme C15? So sa presyo nga natin guys, at that price range, ang masasabi ko very surprising ang battery life na nakukuha natin. Actually, ito yung main feature talaga ng ating Realme C15. So kung naghanap kayo ng isang mahabang battery life para sa isang cellphone, napaka-ideal sa inyo ng Realme C15. Aside pa dyan guys, nagustuhan ko yung design ng ating phone kung saan nakakuha tayo ng very simple pero very classic din na design, especially na budget phone nga ang pinag-uusapan natin. Kung naghahanap din kayo ng magandang design na phone guys, masasabi ko na hindi kayo madidisappoint sa Realme C15. So mga bagay guys na para sa akin kailangan nyong isipin bago nyo kunin ang inyong Realme C15 ay ang mga qualities na kung tutuusin naman same lang din sa ibang mga budget phones na na-release
ngayong taon. Meron tayong micro USB cable for charging, and then ang screen resolution natin ay HD resolution as compared to more expensive phones na gumagamit na ng full HD resolution. Yung mga bagay na yun guys, sa totoo lang hindi sila deal breaker para sa mga naghahanap ng budget phones, dahil ayun nga same naman yan guys sa ibang budget phones na na-release ngayong taon. Para sa akin, sa presyo ng Realme C15 talagang napakaganda ng mo-offer niya, especially nga kung naghahanap tayo ng phone na mahaba ang battery life. Very timely ang pag-release ng phone na to, dahil ngayon nga guys na naghahanap ang mga students natin ng phone na magagamit nila for online learning. Very affordable ang isang phone guys na 6,000 mAh ang battery. Tapos very sufficient ang camera performance guys. Tapos very sufficient din guys ang CPU performance na nakukuha natin mula sa ating Realme C15. So yun nga guys, sa mga bagay na sinabi ko, kung priority nyo talaga ang features na binibigay ng ating Realme C15 at okay lang din naman sa inyo guys, or hindi deal breaker para sa inyo yung mga bagay na na-mention natin kanina, masasabi ko na hindi kayo madidisappoint at for sure magugustuhan nyo ang Realme C15. Anyway guys, yun na ang ating unboxing at saka mga test natin para sa pinakabagong phone na na-release ng Realme. Hopefully nagustuhan nyo ang video natin at saka nakatulong to na mag-decide kung ang Realme C15 na nga ba ang phone na para sa inyo. Again guys, kung meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions mula sa ating video, syempre huwag nyo kakalimutan na mag-comment below. At saka kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe kayo guys dahil tayo ay nasa 100,000 na at sobrang thankful ako guys dahil hindi ako makapaniwala na umabot na tayo dito sa point na to. Silver play button guys, ma-feature na natin yan sa ating channel soon. At saka syempre meron tayong special na 100,000 subscriber video na coming soon. So abangan nyo yan sa channel ko, at para maabangan nyo yan, huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button down below, at saka i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!